Welcome back to QrepubliC. Today is June 25th, 2021, Friday. Our news highlights for today: Dow futures rise more than 100 points helped by Nike earnings, key inflation report ahead. US stock futures rose in overnight trading on Thursday after the S&P 500 closed at a record. Shares of the major US bank popped after the Federal Reserve announced the banks could easily withstand a severe recession. Investors will be watching for a key inflation indicator on Friday morning when the Commerce Department releases the Core Personal Consumption Expenditures Index. In other news, European stocks close higher as investors digest Bank of England decision data. The Pan-European Stock 600 ended the session up by 0.9%, with travel and leisure shares climbing 1.8% to lead gains, while telecoms backed the upward trend to slide 0.1% lower. In the UK, the FTSE 100 rose after the Bank of England kept its monetary policy unchanged but vowed to monitor rising inflation. On Wall Street, the major stock indices traded higher Thursday, with the S&P 500 surpassing its record high set a week ago. Data out Thursday showed U.S. jobless claims totaled 411,000 for the week ended June 19th, higher than an estimate of 380,000 from economists polled by Dow Jones. For our Asia-Pacific stocks jumped in Friday trade after the S&P 500 rose to a record closing high overnight stateside. In other news, stocks pulled back as foreign funds unload heavily. Stocks pulled back as foreign funds mostly unloaded their holdings for a third straight day, while other investors cash in on gains made during the past two sessions. Foreign investors strengthened the selling pressure with net outflows amounting to 912 million. The market was unable to hold its position above the 6,900 level, proving it to be a strong resistance. Sentiments may be largely echoing the US indices movement overnight as markets await more economic data to drive further movement. For our PSEI today, we closed at 6,950.51 or nag-gain po tayo ng 0.94% after po nating mag-pullback from 6,900 level yesterday. So we're back at 6,900 today, and meron pa rin po tayong continuous na net foreign selling na 228 million. Kahapon, third consecutive trading day natin merong selling pressure. Today is our fourth consecutive trading day. Kaya lang kung titingnan po natin siya in the positive way, nababawasan po yung ating selling pressure from billion to 900 million, and ngayon po is 228 million na lang po yung lumabas na foreign investors despite na today is Friday. So, may kita rin po natin dito sa ating MACD indicator na naka-cross down yung ating blue line dito sa ating red line, or meron po tayong negative histogram. Ang tinignan po ng iba sa review na to is possible tayo magkaroon ng downtrend. However, with the news na meron po tayo this week, nagkaroon po tayo ng mga idea or backup na hindi porket naka-cross down yung ating blue line dito sa ating red line is magkakaroon tayo ng possible downtrend or further correction. So sinabi rin sa news kanina na meron tayong strong resistance dito sa 6,900 dahil nga po sa nangyari kahapon na pag-pullback. However, the market proved them wrong today kasi naka-crossover pa rin tayo or naka-breakout pa rin tayo sa 6,900 area. So sa ngayon po, ito ang ating strong support dito sa may 6,800. So nandiyan na yung ating moving average 9, and we are still on the momentum because we are still trading above the moving average 9. So nagkaroon lang po tayo ng dip
dito nung June 21st. Actually, ang magandang indicator na tignan dito sa ngayon is itong ating stochastic indicator. So, nung nag-dip po tayo noong June 21, tumuloy-tuloy pa siya noong June 22, pero nagkaroon na po tayo ng ating mga higher low and ating mga higher high. So, makikita rin po natin yan dito sa ating mga candlesticks. From June 21st, puro higher lows na po ang binubuo natin and mga higher highs. So, meron po tayong momentum na nakikita sa ating PSEI. And kung babalikan nga po natin yung ating news earlier this week, they said there's a possibility for us to retest the 7,000 level, and I think we are going there kasi nasa 6,950 na tayo. And then yun nga po, meron tayong good fight with our COVID-19 and our economy is unti-unti nang nagbubukas. And yung mga markets din across the globe, especially today, so maganda po ang kanilang mga naging closing or kanilang mga naging result sa kanilang market. So despite po yan ng concern sa inflation. So sa ngayon po, again, with your due diligence on your monitored stocks, we still have a long way to go or possible good week by next week, so we can still hold on to our shares. So, yung PSEI po natin is back on track. So hopefully by next week is magkaroon pa tayo ng panibagong higher low para itong ating MACD na ating nagiging red flag sa ngayon is ma-override natin. Kasi sa daily talagang cross down yan. Pero if we are going to look further on a different time frame, just like on the weekly time frame, makita natin na bullish itong ating MACD. So yung ating histogram is pataas ng pataas week by week. So if ever, we just need to visit different time frame para ma-resolve natin kung ano man yung red flag na nakikita natin dito sa ating daily time frame. So sa ngayon po, generally maganda yung pag-end natin ng week, and maganda rin yung nangyayari sa ating net foreign indicator. So we are positive that by next week, itong ating selling pressure is maging positive na po. So iyan po yung ating mga babantayan pa sa mga susunod na araw. At ang mga stocks na i-discuss naman po natin for today, these are dito CME, Now Corporation, Basic Energy Corporation, CLI, AC Energy, Certec, Philippine Estates, PHA, GMA 7, Apollo Global, MRC, Mega World, and ACEN. Sa mga bago pong nanonood ng video na ito, I'm inviting you to please subscribe on this channel para maging updated po kayo sa mga bagong videos na nilalabas po natin, particularly sa mga news at insights na binibigay po natin sa ating mga stocks. Like and share this video as well para mapagbigay insights din po tayo sa iba. And before we proceed, I would just like to say thank you to everyone, especially po sa mga nagla-like, share, and lalo po sa mga nanonood ng ating mga ads dito po sa ating video. So wala po tayong kahit anong paid subscription dito. All information are free. Kaya naman po maraming salamat sa inyong suporta, especially sa mga sumusunod na tao. Thank you, Ruel Taneo from Riyadh, Saudi. Sisikapin po natin lagi na magsama ng mga news lalo worldwide kasi talaga namang maganda yung nabibigay sa ating guidelines and somehow na-resolve natin yung blind side natin sa market. Salamat po muli and happy weekend. Thank you, Eller Fontamillas. We will maintain po to somehow see yung nagiging galawan ng ating market worldwide para makadagdag po ng information and makatulong sa ating trading or investing plan. Salamat po muli and ingat po dyan sa Bologna, Italy. Thank you, Edna Aquino, for the well wishes. Ganon din po sa inyo at sa pamilya. God bless us more and more gains to come po sa atin. Thank you, Hilroy from Doha, Qatar. Very thankful po tayo sa pag-angat ng ating subscribers at sa mga support na nakukuha natin kagaya po sa inyo. Tuloy lang po tayo para kahit papano is mapagbigay tayo ng additional thoughts or guides sa ating market. Thank you, Ayan from south of France. I hope na cover natin mga binabantayan nating stocks, sir. Lalo busy tayo almost every day. So if ever man,
comment lang po tayo sa stock na binabantayan natin para maisama natin sa mga susunod na video. Thank you Maribel Igne, Claire Marita, thank you Roberto Eneria. Welcome po sa ating channel and comment section. We will try to include land on our next video. Have a nice day po and happy weekend. Hello and thank you Dennis Arias. Welcome po sa ating channel and comment section. Appreciate the support, sir. May God bless you more and happy weekend po. Hello Wilson Ong. Enjoy your vacation, sir, and salamat po muli sa lahat ng information. Thank you Ed Miguel and Teodorico Kalimlim, at ganoon rin po sa lahat ng mga nanonood ng ating video today. Maraming salamat po sa inyong oras. Have a nice day po and happy weekend po sa lahat. Dito CME close today at 9.20. Meron po tayong pagtaas today na 0.77% and meron po tayong good net foreign buying today na 3.35 million. So after naman po yan ng 6 sessions natin na puro selling dito sa ating net foreign indicator, and medyo nagiging maganda dahil from June 21st, kung ikukumpara din natin sa ating PSEI, June 21st din tayo nagkaroon ng parang dip sa ating PSEI. So doon din tayo nagkaroon ng maraming sellers dito sa ating net foreign indicator para kay dito CME, and then day by day nababawasan po siya, and then ngayon nagkaroon tayo ng positive at umabot nga po tayo ng 3.35 million. So meron pa rin tayong descending triangle na binabantayan dito CME kasi unfortunately downtrend yung nakikita natin sa kanya. Pero sa ngayon po medyo naging maganda yung ating candlestick kasi makikita natin upon reaching our low na 9.02 or dito sa ating 9 peso area, pinush po ng market pataas yung ating price hanggang sa nag-close po tayo ngayon sa 9.20 pesos. So maganda dahil hindi na po pinapababa pa ng market itong ating price sa 9 peso area. So medyo positive yung tingin po natin dito sa ating candlestick. And then at the same time, kagaya po ng review natin kahapon, we are seeing a possible bounce play lang dito CME. So hanggat hindi po tayo breakout dito sa ating downtrend channel, especially dito sa ating 10 peso area, medyo may pagka sideways pa rin po tayong tinitingnan sa kanya. Pero as early as now, if we are trying to accumulate shares dito CME, nakikita natin na maganda yung response ng ating market dito sa ating 9 peso area. So any price na near 9 peso area, maganda pong mag-accumulate ng shares or mag-entry dyan para kapag na-breakout na po natin itong first resistance natin na moving average 9 is makasakay na po tayo sa market. And along the way, upon breaking itong downtrend channel, especially dito sa ating 10 peso area, kung dito pa lang sa 9 peso area is nakapag-accumulate na tayo ng shares, is mas magiging profitable tayo. So again, we have a positive sign on this candlestick today, and hopefully magtuloy-tuloy po yan, and by next week is makita tayo ng mas magandang move kay dito CME. So check nyo po maigi ang magiging options natin for dito CME. Now Corporation closed at 2.40, meron po tayong pababa na 2.04%, and net foreign buying today na 58,000. So upon checking itong ating net foreign indicator, medyo maganda naman yung nakikita natin sa kanya dahil mangilan-ngilan lang po itong ating selling dito sa ating net foreign indicator. Kaya lang, ang red flag naman doon is mangilan-ngilan nga sila, pero ang paglabas naman nila is actually millions, and yung mga pumapasok lang is nasa 100,000, 50,000, siguro mataas na itong 500,000. So sa ngayon, medyo wala tayong makitang support coming from the foreign investors kasi binabawi rin kagad nila once na nagkakaroon ng selling. And upon checking itong si Now Corporation, kaka-breakout lang po natin dito sa ating first Darvas box during the month of May, noong May 27. So meron tayong second Darvas box na binubuo dito, and ang current range natin is 2.34 and to 2.49. And kung titingnan pa natin siya further, yung downtrend channel na
pwede nating manotice sa kanya from this high kung nasan din yung ating moving average 50. Dito kasi tayo nagre-resist nung panahon nung first week of March sa may 3.45 area. Nandyan din po yung ating moving average 50. So natapos din po natin itong ating downtrend channel nung lumabas po itong ating candlestick noong May 28, 2021. However, apparently, medyo mahina pa rin yung ating momentum and nagkakaroon lang tayo ng ating sideways movement. And pansinin lang din natin itong ating moving average 50. Bumaba na po siya dito sa may 2.50 area and generally, ayan pa rin po yung ating nagiging major resistance dito sa ating moving average 50. And kung i-check po natin itong ating MACD, bagamat naka-crossover po tayo dyan since May 27th or May 28 and umakyat po itong ating MACD graph dito sa ating level 0 area, is hindi pa rin po tayo nakaka-experience ng breakout. So medyo mabagal po yung galaw ni Now Corporation kung binabantayan po natin ito. However, meron tayong mga key points kung saan pwede tayong mag-accumulate ng shares. So sa ngayon, mga lower highs yung binubuo natin sa kanya, signifying na meron tayong strong resistance ito sa may 2.50 area or malapit sa moving average 50. Pero since natapos natin itong first harvest box, we can root on this 2.34 or 2.35 area na maging support natin on this current range while we are having consolidation. So, yan po may kita natin sa kanya. Mas possible tayo magkaroon ng long consolidation kasi iilan lang po yung ating supports. Yung number of trades natin, di po siya ganun karamihan, and then yung foreign investments nga po natin is hindi po ganun kataasan. So as much as possible, iwasan po natin muna yung pagbili dito sa above moving average 9 or moving average 20 kasi along the way, since bumababa yung presyo natin, bababa rin po itong ating mga moving averages. So iwasan po natin yung pagbili near the moving averages, and then sa ngayon dito stick muna tayo dito sa flat 2.35 kasi meron tayo diyang 80% to 90% na possible bumaba ulit tayo dito sa 2.35 area while nag-pullback po tayo or nag-resist tayo dito sa may 2.50. And apparently magiging mabagal po yung galaw ni Now Corporation, so we have to be patient and kuha lang po tayo sa pinakamababang area para kapag natapos na yung kanyang consolidation is nandun na po tayo sa good area and along the way magiging profitable tayo sa kanya. So check nyo po maigi magiging options natin for Now Corporation. BSC closed today at 0.79, same closing price po tayo as of yesterday, and net foreign selling today na 122,000. So intact pa rin po itong ating sideways na binabantayan sa kanya from 0.72 or sagad na natin sa 0.70 to 0.86 area, and sa ngayon meron na tayong early resistance dito pa lang po sa ating moving average 9. Dito po yan banda sa may 0.80 area. So ito po muna yung mga iiwasan nating area just in case nag-accumulate tayo ng shares. May kita po natin na strong resistance yung nangyayari sa atin as of the moment. This is our 5th session na puro decline yun na experience natin kay BSC. So there's a good chance that we are going to retest itong 0.77 natin by next week. Ito rin naman yung nakikita nating good support niya as of the moment, so we can say na ito yung ating good entry or good area kung saan tayo pwedeng mag-accumulate ng shares. So again, ingat pa rin po tayo dito sa ating possible bounce play. Pagka nagkakaroon tayo ng strong move ng mga super bullish candlestick, ingat lang po tayo dito sa ating moving average 50, so 0.80, so possible bounce play yan. So just in case makakuha kayo dito sa may 0.77 na support and then magkaroon siya ng strong move dito sa may 0.80 area, you have a choice. It's either to take your gain or to take your risk. Maybe mabi-breakout na natin itong 0.80 area, so depende sa inyong trading plan. Pero sa ngayon kasi mahina pa rin yung dating ni BSC, so more probably baka ma-block pa rin tayo dyan sa 0.80 area just in case magkaroon tayo ng strong move sa kanya. So sa ngayon po ang kuha pa rin dito is 0.79
77. Then babantayan po natin yan kapag na-breakdown pa niya yan further, pwede tayong magkaroon pa ng low dito sa may 0.72 area. So check nyo po maigi ang magiging options natin for BSC. CLI close today at 4.08. Meron po tayong additional gain na 0.74% and net foreign selling today na 1.54 million. It looks like na wala po tayong makitang support as of the moment coming from our foreign investors kasi parang dito po sila natapos mag-invest kay CLI nung June 15 and then ngayon mangilan-ngilan lang po yung pumapasok and then meron pa tayong matinding selling today na 1.54 million. However, kung chart basis naman po yung ating pagbabasihan, meron tayong magandang nakikita dahil upon recalculating nga po itong price ni CLI nung June 15, naka-experience po tayo ng decline dyan. So, possible lumabas po yung ating mga traders na may gain na and then nagkaroon tayo ng consolidation dito sa maliit na range lang naman natin from 3.64 to 3.80 area. So, mga 4 trading days din yan and then na-breakout natin tong 3.80 area. So, nagkaroon po tayo ng bagong move ngayon. Nakakita tayo ng strong momentum sa kanya and ang ating ginagawang support ngayon is itong 4 peso area. So, dyan tayo nagkaroon ng resistance last time noong June 16 and then ngayon ginagawa na po natin siyang support. So, meron tayong nakikita magandang move kay CLI ngayon, so we can still hold into our shares and if ever man na pwede tayong maka-experience ng pag-pullback dito kay CLI because of the strong momentum or good momentum na pinapakita ng market ngayon, gawin natin siyang chance para mag-accumulate ng shares. Pero with this good bullish candlestick or this pattern na ginagawa natin, higher low pati higher high, there's a good chance that by next week we are going to challenge itong 4.20 area and gagawin natin yung strong support itong 4 peso area. So check nyo po maigi ang magiging options natin for CLI. AC Energy closed at 8.18. Meron po tayong pagbaba today na 1.09% and third session na po natin nagpo-pullback dito kay AC Energy from 8.60 area. Meron din po tayong continuous selling today na 13.72 million and let's just try to measure yung ating downside na po na ginagawa sa kanya from 8.67 area hanggang sa naging low po natin today. So far, nasa roughly 6 to 7% pa lang naman po yung ating ibinababa and kung isasagad po natin siya dito sa ating 8 peso area kung saan tayo nagkaroon ng record high or nung breakout po natin yung pinaka-high natin sa kanya, nasa 7 to 8% pa lang naman po yan. So, we can still consider that as a pullback if by any chance kasi yung 10% na tinitingnan pa natin dito na prone for correction is dito pa banda sa may 7.80 area. Pero sa ngayon, meron na tayong initial sign na possible tayong bumaba pa further or go into correction from pullback. So ito naman yung ating second tranche ng pag-accumulate ng shares if ever dito sa may 7.80 area. Pero sa ngayon, let's try this 8 peso area muna kasi may kita natin ito yung ating breakout noong June 15th na ating nagiging resistance since January 7. So, kumbaga parang na-regain natin yung momentum for the longest time for 5 or 6 months. Hindi natin na-breakout itong 8 peso area not until noong June 15. So, we just need to trust or to root this 8 peso area. So, sa ngayon po is nagpo-pullback tayo. Humihinga po yung market dito kay AC Energy after ng ating strong move sa kanya nung nagtitrade tayo above moving average 9 noong May 27. So, naka 24% move na rin naman tayo from that time. So, okay lang naman yan. Mag-pullback pa siya dito sa 8 peso area. So, we can expect by next week, we may experience another pullback hanggang sa possible sumagad tayo sa 8 peso area. So, every pullback, depending on your trading plan kung saan kayo kukuha ng shares, maganda pong kumuha ng shares dito kay AC Energy. So, ito yung unang tranche natin, 8 peso area. If it will not work, so bear in mind that we are going to correction dito kay AC Energy. So next tranche natin dyan
is dito sa may 7.80 area. And mind you again, we have this uptrend channel na binabantayan sa kanya, and nagre-resist po tayo dito sa ating midline. So maganda naman yung ginagawa ng market dahil fina-follow natin itong uptrend channel, pero hindi siya ganun ka strong momentum, and we are still resisting dito sa midline. So it's still okay. Kahit bumaba tayo dyan sa may 7.80 area, we may still experience in few months na babalik ulit or magre-regain ulit yung ating momentum sa kanya, and then tumataas naman itong ating midline hanggang sa ma-reach natin itong 9 peso and further sa may 10 peso area. Pero medyo malayo-layo pa naman yan. Dito pa lang yung tinatry nating i-resolve kung bakit tayo nagkakaroon ng pullback, and we can still say na healthy pullback pa rin po yung nangyayari kay AC Energy. So check nyo po maigi ang magiging options natin for AC Energy. Certec closed at 6.60. Meron po tayong gain na 1.38% and net foreign selling na 798,000 today. So bagamat gain, yun nakikita po natin na 1.38%, makita pa rin po natin yung ating strong selling pressure sa ating 6.80 area. 4 sessions or 4 trading days na po nating ina-attempt i-breakout itong 6.80, pero pinapakita talaga ng market na strong po yung ating resistance dyan, at nabablock pa rin tayo dyan, although gumawa tayo ng ating higher lows today, pero it still doesn't resolve yung ating red flag na nakita kahapon. So more likely ito pong si Certec is magpo-pullback pa further dito sa ating 6.16 or 6.20 area. So remember last time, meron po tayo ditong uptrend channel na binabantayan sa kanya, and then breakout niya po ito kasi nagkaroon tayo na bigla ng strong momentum sa kanya, and then ngayon meron tayong binubuong bagong form sa kanya dito sa ating daily time frame. So may possible tayong bantayan dyan na sideways area or Darvas box na pwedeng tayong mag-consolidate sa kanya. So after na itong uptrend channel, nagkaroon tayo ng strong move pero nabablock tayo dito sa may 6.80 area. So sa ngayon, itong 6.50 na support na tinitingnan natin, medyo weak siya. May possibility na bumaba pa tayo further dyan. Let's see itong ating moving average 200 kung mag-hold tayo dito sa may 6.40. So possible, magandang area na rin yan. So ang tinitingnan natin na magandang area na pagpasok or pag-accumulate ng shares dito kay Certec, habang may strong resistance tayo sa 6.80 is dito banda sa may 6.17 or 6.16 area to 6.30 area. So yan yung tinitingnan natin na magandang entry sa kanya or magandang pag-accumulate ng shares. So dito naman sa ating monthly time frame, meron naman, nakikita naman natin itong 6.50 na good support, kaya lang there's still a possibility na ma-breakdown natin yan kasi nga ang lakas pa rin ng resistance natin dito sa 6.80, and binabounce back tayo pabalik dito sa ating support level na 6.50. So medyo alanganin pa rin yan, so we have to look forward sa pag-breakdown sa 6.50. And again, ang tinitingnan natin na magandang pagpasok sa kanya is dito banda sa may 6.30 to 6.16. So sideways po muna yung titingnan natin sa kanya while we have a strong resistance dito sa may 6.80 area. So check nyo po maigi magiging options natin for Certec. Philippine Estates closely at 0.77. Meron po tayong gain today na 2.67% and net foreign selling na 3.95 million. So yung red flag natin dito na 0.80 area or yung resistance natin is hindi pa rin po natin na re-resolve. So tinitingnan pa rin po natin yung pattern na ginawa natin nung bandang April 2021 na merong resistance dito sa may 0.80 area. Although na breakout natin siya intraday today, pero makikita po natin na strong move agad yung ginawa natin. So from this high na 0.88 hanggang sa ating naging closing price today, 12% po kagad yung ating naging downside. So parang nag-correct kagad tayo in just one day dun sa high na ginawa natin. Pero at the same time, yung positive naman na tinitingnan natin sa kanya is nag-create tayo ng ating higher low, pati na rin ng ating higher closing price. Pero still, hindi pa rin po natin na-breakout completely itong 0.80
area kasi ang gusto po natin para po matuloy-tuloy yung ating momentum dito kay Philippine Estates is ma-breakout natin completely itong 0.80 area. So sa ngayon po, nasa range tayo ng 0.74 to 0.80 area. So itong range natin na to is nasa resistance area. So we have an option to be on the sides muna kasi kung di natin mabibreakout yung 0.80 area, possible tayong mag-pullback to correction dito. So ang unang pwede nating bagsakan ng price just in case man is dito po banda sa may 0.70 area. So again, yung nangyari that time, nung April, nag-resist tayo dyan sa 0.80. Pre-breakdown natin yung ating moving average 9. Nagtuloy-tuloy pa po yung pag-breakdown natin sa ating mga moving averages. And then bago po tayo naka-recover sa kanya. Pero it doesn't mean naman na gagawin natin siya ulit. Ang tinitingnan lang po natin dito yung possibility na mag-resist tayo sa 0.80. And kapag ka nag-resist tayo dyan further, ang una po nating titingnan na possible na good entry is dito banda sa may 0.70 kasi nandito yung ating support and possible that time nakaangat na yung ating moving average 9 dyan, so mabibreakdown natin yan kapag bumaba pa tayo dito sa may 0.70 area. And yun nga, meron tayo ditong considered na 5 trading days or 5 sessions nang nagtitrade dito sa may range ng 0.74 to 0.80, pero still hindi pa rin po natin siya na breakout. So medyo nasa 50-50 situation pa rin tayo dito kay Philippine Estates. That's why kung wala pa kayong shares, remain on the sides muna. We have to check kung mabe-breakout na natin to or magre-resist pa rin tayo dyan sa 0.80 area. So check nyo po maigi ang magiging options natin for Philippine Estates. PHA closed at 1.68. Meron po tayong pagbaba na 1.18% and net foreign selling today na 1.07 million. So mahina pa rin po yung momentum ni PHA. We are still trading below the moving average 9. So kahapon meron tayong slight momentum dahil naka-breakout po tayo dyan or starting pa noong June 23rd. Pero immediately nag-resist po tayo sa ating moving average 20 and bumababa po ulit tayo dito sa ating support area na 1.60. Pero yung good side naman na tinitingnan natin dito kay PHA, although meron tayo ditong sideways from 150 to 2 peso area, is nandun tayo parang sa second level natin. Nandito na tayo sa 1.60. Ito yung ginagawa nating support area ngayon, itong 1.64. So sa ngayon po, habang mahina yung momentum ni PHA and then habang mini-maintain natin itong 1.64, so parang nagkakaroon tayo ng small range. Kakaroon tayo ngayon ng consolidation. So ang magandang kuha po ng price or mag-accumulate ng shares is dito sa 1.64. Kaya lang we have to bear in mind na meron pa tayong possibility na bumaba pa further dito sa 1.50. That's why ito muna yung first range natin na target para pag hindi siya nag-workout, meron pa tayong pwedeng next target sa kanya na 1.50. So as long as hindi pa natin na-breakdown itong 1.50, we are still on the positive na sideways tayo. Pag na-breakdown lang yan, possible na magtutuloy pa yung kanyang downtrend. Pero sa ngayon, ito muna yung tinitingnan natin, itong 1.60 area na good support. So check nyo po maigi ang magiging options natin for PHA. GMA 7 closed today at 13.38. Meron po tayong pagbaba today na 1.47% and tuloy-tuloy pa nga po yung pagkawala ng ating momentum dito kay GMA 7 upon reaching itong 14.30 area. So second session po natin na nagkakaroon ng bearish candlestick and actually bumaba na rin yung ating strong resistance today from 14.40. Nakita natin na dito pa lang sa 13.70 or 13.80 area is nagre-resist na tayo. So we tried to break out that area today, 13.96, pero na-compress tayo pababa and even break down our opening price today na 13.50 hanggang sa nag-close po tayo sa 13.06. So what to expect by next week? We may have another bearish candlestick by next week touching itong ating 12.80
area. So again, maganda pa naman yung move ni GMA7 dahil kaka-record high lang natin sa kanya. However, we have to brace ourselves na nagko-correct po si GMA7 ngayon, and we have to be ready sa possible low pa niya dito banda sa may 1250, kasi definitely by next week ma-breakdown na natin itong moving average 9. So aangat naman yung moving average 9 natin, pati moving average 20. So by next week we may be in the middle of moving average 9 and moving average 20. So dito po banda sa may 1250. So yan muna yung titingnan nating support. So sa mga wala pang shares or gusto mag-join dito ay GMA, test buy muna tayo hanggang dito banda sa may 11.80 yung pwede nating ipang average down sa kanya, or dito banda sa may 12 peso area. So i-round off na natin. So yan yung mga possible na magiging move ni GMA. So magiging matamlay muna itong si GMA by next week. So depending on your trading plan, but we still have good move dito kay GMA7 since nag-breakout tayo dyan. Pero yun nga, depende sa trading plan ninyo kung gusto nyo na bang i-take yung gain sa kanya, kasi nakikita natin yung possible low niya by next week around 12.50 or 12.40 area. So check nyo po maigi magiging options natin for GMA7. Apollo Global closed at 0.1850. Meron po tayong gain today or pag-bounce na 0.54% and net foreign selling na 52,000. So same treatment po tayo dito kay Apollo Global. Mahina pa rin po yung momentum na nakikita natin, and ingat lang po tayo sa mga possible bounce play. Pwede siya magkaroon ng high, at ang nire-respect na high ng ating market dito is itong ating moving average 50. Pero at the same time, meron din naman tayong mini-maintain na support area dito banda sa may 0.1820. So sa mga nakalipas na araw, makikita natin na nagre-resist tayo dito banda sa moving average 9 and moving average 20, and currently nandito siya ngayon sa price na 0.1850. So dito tayo parang magte-take caution sa pag-take ng shares, kasi ang magandang pagkuha ng shares sa kanya is yung kagaya ng low na ginawa natin sa may 0.1820 area, habang meron pa tayong, or habang mahina pa yung momentum natin dito kay Apollo Global. So check nyo po maigi yung magiging options natin for Apollo Global. MRC closed at 0.43 and meron po tayong gain today na 7.50% and net foreign selling na 108,000. So dito kay MRC, meron po tayong nakikita ditong uptrend channel from May 19th. So gumagawa po tayo ng ating mga higher lows from that time, and kapansin-pansin po yung nangyaring candlestick today kasi nag-breakout po tayo dito sa ating uptrend channel na meron si MRC. Normally, kapag nagbe-breakout yung isang stock sa ating uptrend channel, it possible na meron tayong buuin na panibagong trend sa kanya. Kaya lang, meron tayong mga ilang red flags na kailangan munang i-resolve. Kagaya niyan, yung number of trades natin is ilan lang, and then meron tayong net foreign selling today na 105,000. So check po muna natin itong ating net foreign indicator. So pretty much for the past 5 trading days or 5 sessions, medyo wala tayong makita magandang support coming from the foreign investors, and then ngayon nga nagkaroon tayo ng selling today. So by next week, kailangan po muna nating i-observe itong si MRC kung tuluyan niya bang i-breakout itong 0.43 area, or magre-resist lang tayo sa kanya, or kakainin lang ng mga traders yung ating naging gain today, and babalik po ulit tayo dito sa ating trend channel. So kung wala ka pang shares dito kay MRC, medyo risky pumasok dito sa 0.43, remain on the side lang muna. Pero kapag bumaba yung price natin dito kay MRC sa kanyang support dito sa 0.40 by Monday next week, maganda naman kumuha dyan, kasi dito sa ating weekly time frame, ito yung ating nakikitang
bagong support ngayon kasi from the time na breakdown natin siya noong May 3rd, hindi pa ulit tayo nakaka-breakout dyan. So meron talaga tayong momentum dito. Ayun nga lang, we just need to be careful dito sa 0.43 para hindi tayo maipit sa mataas na price. So yun lang muna yung ating mga babantayan. Pero by next week, kung Monday, mag-trade agad tayo dyan above sa, or mag-close agad tayo dyan above 0.43, definitely meron tayong makikitang bagong base na i-form ni MRC after netong uptrend channel. So check nyo po maigi yung magiging options natin for MRC. Pega World closed there 3.24. Meron po tayong gain today na 2.53% and pretty much wala pa rin po tayong support coming from the foreign investors. Today, negative 14.80 million yung ating naging result sa ating net foreign indicator. So ito pong si Mega World. Meron po tayong binabantayan ditong sideways area sa kanya. So yung sinasabi po natin, if we are trying to enter dito kay Mega World, we should have entered na dito banda near sa ating 3 peso area kasi although meron tayong magandang move today and may possibility naman talaga na ma-breakout natin to by next week, pero mas maganda talaga kung nakaposition na tayo dito sa 3 peso area para kung ano man mangyari, kung mag-resist pa rin tayo dyan sa 3.30, at least nasa magandang position tayo. Kasi yung red flag natin dito sa ating sideways area is hindi pa rin confirmed, not until ma-breakout natin yung todo itong 3.27 area by next week. Kasi kagaya nito, meron din tayong strong move noong June 2nd, breaking out itong 3.20 area, pero yung nangyari pa is nag-breakdown ulit tayo dyan in the next couple of days. So ito yung ating mga iniiwasan and ito yung ating kailangan mo ng bantayan kung talagang i-breakout na ng todo ni Mega World itong 3.30 area. So nasa high risk area tayo ngayon dyan and medyo mataas yan from 3 peso area. Kasi kung magda-downside ulit tayo dyan, going dito ulit sa ating 3.10, pwede tayong mag-pullback ulit ng 4.88% or kung sakali, mag-maximum tayo dyan ng around 8%. So remain on the side muna kung binabantayan natin itong si Mega World. Hindi masyadong maganda kumuha ng entry or mag-accumulate ng shares dito sa may 3.30 area kasi nga baka gayahin niya lang yung pattern dito. Strong move na pataas and then kainin siya ng mga traders on a couple of days and then mag-consolidate ulit tayo sa kanya. So sa ngayon, ang magandang area pa rin ng pag-accumulate ng shares since tumaas tayo dito banda sa may 3.10 para pag nag-pullback siya, magandang sumalo dito sa may 3.10 area. So check nyo po maigi yung magiging options natin for Mega World. TBGI closed at 0.4550. Meron po tayong pagbaba today na 3.19% and foreign buying na 642,000. So kung titingnan po natin itong si TBGI from our high noong June 22nd, we are in the correction phase po ngayon. So yung hanggang sa low natin today, nasa roughly 9% na po yung binababa natin sa kanya. So signifying na malakas yung ating resistance dito sa 0.50 area and then ngayon bumaba yung ating strong resistance dito sa may 0.47. So sa ngayon, iwasan muna natin yung pagbili ng shares dito near 0.47 and ang nakikita nating magandang area ngayon kung saan tayo pwede mag-entry or accumulate ng shares is dito banda sa may 0.44. Bisitahin po natin itong si TBGI sa kanyang weekly time frame. So magandang move yung ginawa ng ating market ngayon June 21st week kasi upon breaking down itong ating 0.44 noong April 12 week, hindi pa po ulit tayo naka-breakout dyan not until this week, June 21st. So ito yung tinitingnan natin ngayon na magandang area kasi nakita tayo dyan ng magandang support sa may 0.44. However, kung mabe-breakdown pa niya yan further, we have to look forward dito sa may 0.41. Pero sa ngayon, ang possibility niyan is mag-consolidate tayo above 0.44 and going down dito sa may 0.41. Hindi pa naman natin siya nakikita kasi again, ito yung magandang support
ito yung magandang resistance na ating break out kasi yan yung ating nagiging resistance since April 26. So dito muna yung tingin natin sa kanya, and then mahinang momentum muna yung makikita natin dito kay TBGI by next week kasi we lost our momentum already noong June 22nd nung ni-reach natin tong 0.50, and pansinin natin panay lower high and lower low na yun nakikita natin ngayon kay TBGI. So check nyo po maigi yung magiging options natin for TBGI. ACEN close today at 19.80. Meron po tayong pagbabasa kanya na 2.46 today, and net foreign buying na 81,000. Although yung number of trades natin is very limited lang. So 118. So medyo hindi siya ganun kabigla yung ating magiging galaw dito kay ACEN. And sa ngayon po makikita natin na meron tayo dito ang Darvas box na tinatry i-fill in. So yung first Darvas box natin, natapos po natin siya nung nagkaroon tayo ng breakout dito nung June 21st, and it looks like we're going to form another Darvas box or another sideways area dito kay ACEN dahil meron tayo ditong strong resistance sa may 20.60 area. So today is our fourth session, pero hindi pa rin po natin na-breakout itong ating 20.68. So kung titingnan po natin yung ating mga indicators like itong si stochastics, bumaba na po yung ating momentum. Nandito tayo ngayon sa level 69. Ganon din naman itong ating RSI indicator. So nawalan tayo ng momentum sa kanya, so possible tayong mag sideways muna dito kay ACEN. So sa ngayon po, iwasan po muna natin yung pagbili ng shares near sa 20.68, and possible yan since may high tayo dito. If we are going to get the low na 18.80 is magkaroon tayo ng correction, then magkakaroon tayo ng downside na 10.22%. So kung wala ka pa namang shares, remain on the sides muna. There's a possibility na ma-breakdown natin tong moving average 9 in the coming trading days or weeks, and then bumaba tayo dito sa may 18.80. So meron tayong good support dyan. So dyan yung magandang pagkuha ng pagbili ng shares, pag-entry or pag-accumulate ng shares, since we have sideways or Darvas box na binubuo kay ACEN as of the moment. So check nyo po maigi yung magiging options natin for ACEN. And that's it for today. Kung nagustuhan niyo po itong video na ito, please don't forget to like it and share it as well para mapagbigay insights din po tayo sa iba. And also, kung meron po kayong additional information or thoughts dito sa review na to, comment nyo lang po yan para makatulong din po or makapagbigay information din po tayo sa iba. At sa inyo po na gustong magpa-review ng kanilang mga stocks, comment nyo lang din po yan para maisama po natin sa ating next session. And sa mga bago po nanonood ng video na ito, don't forget to subscribe para lagi po kayo maging updated sa mga bagong videos na nilalabas po natin. Maraming salamat po. I'll see you soon. QRepublic.